Inisyuhan ng show cause order ng Land Transportation Office o LTO ang driver na sangkot sa viral na insidente ng umano'y reckless driving sa Naga City. Pinagpapaliwanag ng LTO sa loob ng 10 araw kung bakit hindi siya dapat managot sa mga paglabag kabilang ang reckless driving, being an improper person to operate a motor vehicle, at driving an unregistered motor vehicle at iba pa. Kasabay nito, isinailalim sa 70 araw na preventive suspension ang lisensya ng driver habang nakabinbin ang kasong administratibo. Inilagay rin sa alarm status ang sasakyang sangkot sa insidente. Sa viral video na in-upload ng isang motorista, makikita ang biglang pagkabig ng isang sedan na kamuntikang bumangga sa kasalubong na sasakyan.